Magandang araw po si Ray at sa inyo na rin mga kabaryo. Nais ko rin po sanang magbahagi sa inyo ng kwento tungkol sa karanasan namin sa isang aswang. Ang kwentong ibabahagi ko ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Intoy. Nangyari ito taong 1996. Walang eksaktong lugar. Intoy na lamang po ang itawag ninyo sa akin. 20 anyos po ako nang makipagsapalaran sa Maynila. Itong mga taon na ito ay naging hardinero po ako sa isang mayamang pamilya na nakatira sa isang eksklusibong tahanan. Doon ko nakilala ang aking napangasawa na itago na lamang natin sa pangalang Selly. Namamasukan naman siyang kasambahay sa katapat na bahay ng aking amo. Tila ba sulat lamang ang naging daan para maihayag ko ang pag-ibig sa kanya, at sa sulat din niya ako sinagot. Ito po ang dahilan at naging tulay ng aming relasyon. Dahil ng mga panahon na iyon, ay wala pa namang kaming cellphone. Pumupuslit lang kaming mag-usap tuwing magtatapon siya ng basura. Nagkikita at nagkakasama din naman po kami tuwing nagkakasabay ang day off naming dalawa. Kahit mahirap at nakakapagod, ay si Selly ang naging inspirasyon ko para tumagal sa aking trabaho. Makalipas po ang 1 taon ng aming relasyon ay nagkasundo kaming magpakasal at manirahan sa Tarlac, kung nasaan ang mga magulang ko. Mahirap po ang naging buhay namin sa Tarlac. Nakikisaka lang po kasi ako at ang kinikita ko ay porsyentuhan lamang, kaya maliit. Kulang na kulang, lalo na noong nagbuntis na itong si Selly. Nasa 7 buwan na ang pinagbubuntis niya nang magpasya po kaming lumipat na lamang sa probinsya ng Cagayan. Iyon din kasi ang gusto ng mga magulang niya. Doon ay may sakahan sila na ibibigay sa aming mag-asawa para simula ng aming kabuhayan. Napakalayo at sobrang hirap po ng naging biyahe namin. Nakakahilo at nakakangawit ang biyahe. Parang ako nga ang buntis ng panahong iyon, kasi ako ang nahihilo at naduduwal. Mabuti na lamang dahil hindi masyelan na magbuntis itong si Selly, ay sanay ito sa kanyang biyahe. Buong akala ko pagbaba namin sa bus ay tapos na ang paghihirap ko. Pero mas mahirap pa pala ang daan papasok sa baryo nila Selly. Hindi ko na lamang babanggitin ang pangalan dahil hanggang ngayon ay dito pa rin kami naninirahang mag-asawa. Basta ang masasabi ko lang ay liblib na bayan ito na matatagpuan sa Cagayan. Pagkababa namin sa bus ay may nakaabang na roon na pampasaherong jeep o saraw kung tawagin. Malapit na itong mapuno at siksikan talaga. Hindi lang pasahero ang nagsisiksikan, kundi pati na rin ang mga gamit tulad ng ilang mga bagahe, mga sako ng bigas, kulungan ng manok, mga pinamiling kung ano-ano at marami pang iba. Kahit ang bubong ng jeep na iyon ay punong-puno ng mga pasahero na puro kalalakihan. Nang makita naman nila kami, ay agad na lumapit ang konduktor at inakay ang misis ko. Agad ko namang hinawakan sa siko si Selly at sinabing, "Sandali lang. Pare, sa susunod na jeep na lang kami sasakay ng misis ko." Hindi naman sumagot ang konduktor at
Tinitigan lang ako. Si Selly ay humarap sa akin at nagsabing, ito lang ang jeep na bumabiyahe papasok sa amin. Kapag naiwanan tayo ngayon, maghihintay ulit tayo bukas para makauwi. Baka mapaano ka kapag nagpilit kang sumakay. Siksika na oh. Giit ko sa kanya pero ang sabi niya ay ganoon talaga ang araw-araw na biyahe sa kanilang lugar. Ang iba kasing sumasakay doon ay mga nagtitinda pa ng mga gulay at isda sa bayan. Kaya araw-araw ay siksikan. Wala naman akong nagawa kung hindi akayin si Selly pasakay sa jeep. Konting usog lang, paupuin natin ang buntis. Sigaw ng konduktor habang kinakalampag ang gilid ng pampasaherong jeep. Nang matiyak kong maayos na nakasakay sa loob ng jeep si Selly, ay umakyat na rin ako sa bubong. Hindi pa sementado ang kalsada at malubak, kaya naman halos matagtag kami sa biyahe. Nag-aalala nga ako sa asawa ko at baka mapaanak nang wala sa oras. Nagpumilit kasi itong umuwi. Kung alam ko lang na sobrang hirap pala ang magbiyahe pa uwi sa kanila ay hindi na sana ako pumayag na bumalik sa kanilang lugar. Habang bumabiyahe ay unti-unti namang nababawasan ng mga pasahero ng jeep na iyon. May mga nauna nang bumaba at nakalipat na rin ako sa loob katabi ni Selly. Tinanong ko kung malayo pa ba kami at ang sabi niya pinakadulo pala ang kanilang bahay. Nang nasa madilim at mapunong daan kami ay bigla namang huminto ang jeep na tila tumirik ito sa biyahe. Dalawa na lang kami ni Selly na pasahero noon. Nakaupo na rin sa loob ang konduktor at masama ang pagkakatitig sa tiyan ng asawa ko. Nagsisimula ng mag-agaw ang dilim at liwanag noong mga oras na iyon nang tumirik ang jeep na sinasakyan namin. Ayon sa driver ay naplat umano ang gulong ng jeep na iyon. Mabuti na lang dahil may gamit siya. Maayos naman ang driver at palakwento ito sa amin. Tanging ang konduktor lang ang tahimik na nakatitig sa asawa ko. Humawak na rin sa braso ko si Selly dahil natatakot na rin siya sa lalaking iyon. Payat at medyo matangkad ang konduktor at sa tansya ko ay nasa edad 30 na. Kanina pa ako naiinis sa kanya dahil sa ginagawang pagtingin-tingin sa asawa ko. Pinipigilan ko lang ang galit ko dahil dayo pa lang ako at mahirap kong mapapaaway. Wag lang talagang pagtangkaan ng masama ang asawa ko dahil lalaban ako. May dala akong itak na nakatago sa bag noon. Nakasuksok ito sa lukbutan at pasimple kong inilagay sa kandungan ko ang bag na iyon. Dahil tila iba talaga ang pakiramdam ko noon sa konduktor. Kaya mas minabuti kong maging handa sa kung ano man ang mangyari. Hindi pa rin mawala ang matalim na pagkakatitig ng konduktor sa tiyan ng asawa ko. Nagsimula na ring pagpawisan si Selly at dumaraing na sumasakit ang tiyan niya. Pare, matagal pa ba yan? Tanong ko sa driver na hindi inaalis ang pagkakatitig sa konduktor. Minamatyagan ko umano ang kilos niya dahil mukhang hindi talaga gagawa ito ng maganda. Hoy, Obet, tinatakot mo yung mga pasahero natin. Lumipat ka nga sa harap. Singhal ng driver. Agad naman itong sumunod. Bumaba ito ng jeep at naupo sa tabi ng driver. Pagpasensyahan na ninyo ang konduktor ko. Ganyan talaga yan. Kung hindi lang ako naawa ay hindi ko isasama sa biyahe.
paglalahad sa amin ng driver na iyon. Pagtapos na nitong pahanginan ng gulong at pumwesto na ulit para magmaneho, umusog naman kami ni Selly sa pinakabungad ng jeep. Inaalalayan ko pa rin siya dahil kumikirot daw ang kanyang tiyan. Kinakabahan ako dahil baka mapaanak siya ng kulang sa buwan. Pagbaba namin ay madilim na ang paligid. Ang sabi ni Selly ay lalakad lang kami ng kaunti papasok sa mga puno at nandoon na ang kanilang bahay. Habang papasok kami sa mapunong bakuran, ay nilingon ko ang jeep na papaalis pa lamang. Nakatanaw pa rin sa amin ang konduktor at tila matalim talaga ang pagkakatitig nito sa aking asawa. Nilabas pa nito ang dila na tila natatakam sa masarap na putahe. Nang gabing iyon, ay tila balisa itong si Selly. Kumikirot daw ang tiyan niya at pakiramdam niya ay manganganak na siya. Labis talaga ang pagsisisi ko noon, kabaryo. Dahil ibinayahe ko siya kahit na siya ay buntis. Inutusan ng biyanan kong babae ang biyanan kong lalaki para sunduin ang kakilala nilang manghihilot na marunong daw magpaanak. Hindi naman nagtagal ay dumating din agad sila. Sa bungad pa lamang ng bahay ay dinig ko na ang malakas na pagrereklamo nito dahil sa naamoy na mabaho. Napakasangsang daw ng amoy. Nang pumasok ito sa silid kung saan kami naroroon ni Selly, ay lalong nalukot ang mukha ng hilot dahil mas lalong bumaho daw ang paligid. Nang makita ito ng asawa ko ay bahagya niyang hinahaplos sa tiyan. Hindi pa manganganak ang asawa mo. Minarkahan siya ng aswang. Sabi ng manghihilot na labis kong ipinagtaka. Ayon sa biyanan ko ay kilala raw na magaling na albularyo sa lugar nila si Aling Bani, ang matandang manghihilot na iyon. Kaya tinanong nito kung may nakasalamuha ba kami sa biyahe na tila kakaiba ang kilos. Doon ko na lamang naalala ang konduktor pati na ang pagtitig na ginawa nito sa tiyan ng aking asawa. Naalala ko rin na hinawakan niya si Selly para akayin pasakay sa jeep. Doon pala siya namarkahan ng aswang na iyon. Minamarkahan nito ng laway ang buntis na nais biktimahin para hindi na ito pag-interesan pa ng ibang aswang. Ayaw kong maniwala sa sinasabi niya, pero nagsawalang kibo na lamang ako. Naglabas ito ng langis at ipinahid sa tiyan ng aking asawa at ilang saglit lang ay kumalma ang pananakit ng tiyan nito. Ayon pa sa albularyo, ay babalik ang aswang para isakatuparan ang balak na pagkain sa ipinagbubuntis ni Selly. Nagpahanda siya ng bawang at asin. Ang bawang naman ay isinabit niya sa mga bintana at pintuan, habang ang asin naman ay inorasyonan niya. Lumabas siya ng bahay at ibinudbod ang inorasyon ng asin sa palibot nito. Nang matapos ito, ay pumasok ito muli sa loob at nagdikdik siya ng bawang at inilagay sa pulang tela bago binalot at ipinahawak sa asawa ko. Tila ito raw ay isang proteksyon. Hindi rin muna umalis ang albularya at hinintay ang pagsalakay ng aswang na iyon. Kalagitnaan ng gabi nang magsialulungan ang mga aso. Nagsimula na akong mangilabot, lalo na nang may marinig kaming mga kaluskos at kalabog sa labas ng bahay. Sumilit ako sa maliit na siwang ng bintana at doon ay kitang-kita ko ang konduktor na kanina lamang ay kasabay namin.
Nakatingin ito sa bahay. Habang nanlilisik ang kanyang mga mata, sinusubukan niyang lumapit pero hindi naman ito magawa. Kitang-kita ko kung paano niya tinanggal ang pang-itaas na damit. Maliwanag ang bilog ng buwan, kaya kitang-kita ko rin ang pangingintab ng katawan nito. Na tila naglagay ito ng lana o langis. Bumuelo naman ito at tumalon paakyat sa bubong namin. Kaagad akong napaatras dahil sa gulat at muntikan pa akong matumba. Tumalon siya sa bubong. Sigaw ko. Nagtakbuhan kami papasok sa kwarto kung saan natutulog ang asawa ko. Rinig namin ng mabibigat na yabag sa bubong na katapat lang ng higaan ni Selly. Nagdikdik muli ng bawang ang albularyo habang sumisigaw at binabantaan ang aswang na, "Umalis ka na dahil hindi ako titigil na pahirapan ka, at kung ikaw ay magpupumilit pa, wawakasan ko ang iyong buhay." Sigaw ng albularya habang dinidikdik ang bawang para lalo itong mangamoy. Naganap rin ito ng goma na pwedeng sunugin. Ang gulong ng lumang bisikleta ang ibinigay nila, kaya naman lumabas ang albularya. Pero sa bungad lamang ito ng aming pintuan. Hindi naman ako umalis sa tabi ni Selly dahil nag-aalala akong baka mapaano siya sa mga oras na iyon. Natatakot na rin siya ng mga oras na iyon kaya nakakapit lang siya sa akin. Narinig ko namang sumigaw ang albularya at hinahamon ang aswang. "Ayaw mo talagang umalis?" Sambit nito. Ilang saglit lang ay naamoy ko na ang nasusunog na goma. Nawala rin ang mga yabag na nasa bubong at narinig ko na parang may tumalon sa likod bahay at tumakbo ito papalayo. Nang matiyak na wala na ang aswang ay pumasok sa loob ang albularya at nagbilin. Babalik at babalik daw ang aswang hanggat hindi nanganganak ang aking asawa. Nagpahanda naman ito ng maraming asin dahil kinapos ang proteksyong nagawa niya. Gusto ko sana ay bumalik na lang kami sa Tarlac, pero delikado na raw kung ibabiyahe ulit ang aking asawa. Baka mapaanak daw ito sa biyahe. Isa pa ay namarkahan na ito ng aswang, kaya kahit saan kami magpunta ay masusundan at masusundan kami. Mas mabuti na raw na malapit kami sa albularya para mabigyan ng proteksyon ng asawa ko. Nagpabalik-balik nga ang konduktor na aswang sa bahay namin. Pero hindi na nito nagawang makalapit dahil sa tulong ng orasyon ng albularyang iyon. Dahil sa galit ng biyenan kong lalaki, ay tinipon niya ang ibang kalalakihan para matuntun kung saan ba nakatira ang konduktor na iyon. Taga-kabilang baryo pala ito na kailan lang din ay nagawi sa aming lugar. Tanging pangalan lang nito ang alam ng mga tao. Wala na ring nadatna ng mga kalalakihan dahil nakatakas na raw ito. Kung saan man ito napadpad ay walang nakakaalam hanggang sa ngayon. Hanggang dito na lamang po, kabaryo. Ito po ang karanasan namin sa aswang na hindi ko makakalimutan. Totoo pala sila. Para lang silang normal na taong nakakasalamuha natin sa araw-araw. Katulad na lamang ng konduktor na isa palang aswang. Maraming salamat po, kabaryo. Naway mabasa po ninyo ang aking liham sa inyong channel. Hanggang dito na lamang po. Okay, so yun no. Narinig naman natin yung kwento ni Intoy.
na parang love story nila to nung asawa niya. Pero about sa aswang di ba? Yung conductor, hindi lang natin alam kung asa na ba yung aswang na yun. Pero tama yung sinasabi ni Intoy sa kwento na hindi natin alam. Mamaya yung katabi natin, aswang na pala. Lalo na ngayon, di ba? Sa panahon ngayon, masyado nang mabilis mag-update ang lahat. Di ba? Masyado nang technical ang tao ngayon. Pero kayo, kung naniniwala pa rin kayo sa ganito, sa aswang. Ayan, isa si Intoy sa patunay na totoo sila. Pero 19 pa to siguro feeling ko ganun. Hindi niya lang nilagay kung anong taon, no? Pero hanggang ngayon meron pa rin yan. Pero hindi na sila ganun kumbaga hindi na sila ganun na lumalabas pa na as in makikihalubilo sa'yo. Meron siguro mangilan-ngilan, no? Pero karamihan yan, nasa liblib na lugar na talaga. Tapos siguro pasa-pasa na lang ng kung ano man o nangyayanggaw na lang sila pero talagang kapamilya na lang nila. Para lang hindi matigil yung cycle, ganun. Pero kayo, kung may komento kayo sa kwentong ito, comment nyo sa baba. Babasahin ko. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.